Bilanaan. Sige, punit. Lumpia. Sa panggog no, this video deh. Siyempre ako na bugunsa. Kaya kabo naman sa konti na. Murag ako, sino-sino to no, buang nagamit ang oil ani. Yes, oil tong gigamit para mag sino-sino gamay. So, murag din na ta maglangan kay murag labi ng ano to. Dungan og kaon ba kay wala lami laway na gani ko, gutom lang ko. Sige, let's go to guys. Let's go. A little longer than a few minutes later. So karon na nangaon na sila. Inawahin na sa ko. Dala kuya. Kuha lay kuya. Bos. Light mo? Laro kaya? Birthday girl, ito. Mag-set bureau tao ko, bakit? Patutong ka ro. Tunawa, patutong ka lang. Sige, punit. Lisahan mo kuning Bos? Kenapa? Mahal dia dapat ini. Pero. Bakit kita ada kuat kamu? Ada untuk yang ini, Pak? Yang ini, Pak? Darang laban tayo niyo. Upload me, man. Mangitaan mo pura. Tado, abis magulong cellphone na doon. Abis magulong.
Akala ka doon ay bali ni Pika luto niya. Punta na. Mamaya pagkabot ini, reklamo na ka. Tara. Napagabaan ko na ito, salagayin ko na ito. Ito, wala ko na ako. May ipakita nyo ng kaong galayaw na. Yawa yung gila. Ato bang sa tuyok? Yan na, biyan na bang? Uy, vlog! Bang! Ang ganda kasi kuwan yung parang Patulog kayo. Terus, nasa kailan po, ngani? Ako ilang taon mo, ngani? Ilang po? Kilo lang yan. Victor Room. Ang cellphone niya, lagi ha? Kamu di hama? Ano ba sa lalo nga? Kita ko sana, kita ko sana. Baso. Kita ko sana yun. Parang ka? Ano karurong ha? Wala ka. Kumahan. Wait, mo na ulit. Tumogi ba eh? Wala na. Wala mo na gato. Ako gato. Boy, grabe man din. Boy, ako may gato din to. Kaya ako na. No, gato din ako. Kunin ako dito. Uli, ulit to. Gato din na. Ano kain na ba? Ako to kasi no, gaglo na ko. Alam nga, simple ang right mo. Tabok doon eh. Yung ay. Buwan ba? Ayaw ba? Grabe, ayaw pakagay ng pagtangka. Very good. Yang grabe mo yang ko ano? Simuto tayo si Tirin Sare. Ito na gusto na gagawin ko. Ate mo na, bigis ka ng mga bata. Balwalog mo to. Medyo ako ba, di na marunong na kumuhan na galing o Gabon, gabon, gabon. ba't ito kulit sa mga kanan? Ako meron na ako. Ako pa po, bit na ba? Kaya kaya yung kuma. Yung anak, yung mga kaya ko ulit. Natawag ko, ayun, isa nung ayan ba? Ako mo. Natawas, nagtagay. Ubo ko. Basi. Ano yan ang kamsa na ba yung tayo na ano, ari palit ko. Wala ka na kapag
taon na po, parang may sa mundya, nagtulong pa mo, parang gano'n. Kabuna na, takupak mo nga. Ate, ingat, di rin mo ka na. Gamay. Gamay, ay nga niyo to, ay, lapas ng bulan na. Tingnan na. Dahil sakpan, dahil sakpan. Ini yang hijau ha. Gitu pakai. Tulog blind, Sing, tulog blind. Dili, ada kong gikuan kay ngano. Ako kay paris mo niya, bro, kay parudo mo. Ito, anong timbol, bayo dito. Away, laki. Apan to na yung rumela kulit nakapagabunta. Oh, si Jam, go, go, go. Saan? Uyo, kuku. Asa mo na yung tungkan, te. Asa mo na tungkan mo. Away, pro. Mas berat begitu ya, nak. Pilar apa baguras yun? Anda mapi? Tabuna na tama, dapat ito lang ka. Bangkyo. Kamsahamnida. Yan. Ito bang Happy birthday, Victoria! Victoria! Thank you, ate! Thank you, Mama! Ruben, lagay sa kong platito, Ruben. Kaya mag-sharon ko. Sayang. Kailan ko stopin mo siya ron ko po. Ma! Mag-lupit dyan, Ma! Mag-sharon ko. Ano kay Bobby? Balutin. We're done eating, busog so much. Dari daghan pag nabiling, bungkag na. 5 minutes later. Why not? 5 hours later. So nakauli na dito mga gokno. So deserve mo man itong video na to. Siyempre, once again na itong katahan na to, ang birthday girl na to. No? So gamitin na to itong kuhan, hidden voice na to, atong kantahan na to. So let's go. So happy birthday Maria Victoria de la Pil. Kompleto ta. So salamat din sa libre mo panihapon yun. So nabusog ko og video na bugod-bugod na mo ano. Salamat. So dito naman tong video. That's all. Thank you. Shut down.